Chinelas muna kayo, guys. Kaya na mag-chinelas na kayo. Nakakangisipan. Tayong tubig ko na iyo. Sana all may... Ay, chinelas! Hindi niyo sinabihan? Sinabi ko kaya sa kanya magdala siya ng chinelas na. Kalimutan ko. Kunin niya na sir yung mga pagkain. Ha? Makabagat ko. Mamaya na. Ano sir, kukunin na ba yung mga pagkain? Mamaya na. Mamaya na. Totoo, tiro. Wait na iwanan din dito. Gutom ka na? Oo nga eh. Ako gusto ko ng pandesal. Itaging ako, sir. Ay, bablog Pandesal. mo yan? Bablog mo yan? Hindi. Masakit sa paa kasi dadaan tayo sa mga bato. Hindi, pwede. Tubig pa doon. Tara! Ay, kapat Yung pa. pwede rin. Naalala mo yung ano, lubak-lubak? Ayan, nabukbak na yan. Umadtong pa rin. Isip. Para pag ano, plastic na lang itong sapatos. Diyan, sir. Alala. Ito. Maganda yung ano naman, high-five. Ang babait naman sila, oh. Waya. Waya. Wala dyan? Huwag na lang pala. Hindi na lang. Paakyat na kami ng bundok. What's up, vlog? Ay, hindi pala po kami paakyat ng bundok. Bababa pa lang po. Yan ah. Dahan-dahan. Oh, may ano dito. Doon wala. Ayun, malapit na. Parang ano lang ah. Nani. Dadiri-diri. May pandesal po kayo? Pandesal? Ha? Ay, mamaya na lang po. Salamat po. Buti pa dito may alon. Dun sa kabila wala. Ay, nakikita yung mga maglappers. Follow the trail. Ang mga yapak. Ay, madaming yapak. May talaba. Huli!
Huli! Mabuti lang ba? Tawag kinilas. Ayan. Iyan po ang mga kasama ko.